I have live-in partner for 8 years, pero may kapubo rin po akong katrabaho. May live-in partner ka pero may kafubo ka ngayon. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes po, At etong kafubo mo, gano'n na kayo katagal? 5 months. 5 months. Pwede mo ba kaming kwentuhan, Eka, kung paano nagsimula na magkaroon ka ng fubo? Yun, parang last year nagkaroon ako ng trabaho, BPO. So okay naman kayo ng partner mo, masaya kayo, normal, ang lahat, hanggang sa nakahanap ka ng bagong trabaho. Ito ay BPO. Okay, tuloy mo. Meron kasi akong teammate, tapos yung kakilala niya, nakipagkilala sa akin. Sobrang mali ko po kasi talaga in-entertain ko simula nung lumabas kami. Yun, binigyan ko talaga ng ng... Oras at atensyon. Yes. Paano niyo napabuka ang kabibe? Ay, talaga ba? Oh, paano bumuka para ibigay ang perlas ng silangan? Pinakauna po talaga is parang masasabi kong kasalanan ko din since ako yung nag-initiate nung time na yon na ito ko rin talagang siyang kasama. Prangkahan niya naman sinabing mag-check-in kami. Sumama ako. Baliw. Aray ko. Sumama ka. Sarap. Nag-check-in kayo. Saan? Anong kulay nun nung pinag-check-inan nyo? Wala siyang kulay. Ay, Colorless. baka sa Malacanang kayo. Puti. Sabihin na natin walang brand. Ganon. Sa tabi-tabi lang. May tawag kami dyan. Ano? Sa gigilit. Magkano naman yung doon? Sa magigilit? Oo. Mga 250, 350. Sino nagbayad? Hindi ko na inalam eh. Nung time ba na yun, nag-inom pa kayo ng onte o wala na? Talagang Hindi, wala. Kain lang kami. Kumain. grabe, Tapos yun. kain lang. So, pagdating naman doon sa pinapakitang mahiwagang ahas o kung ano man, gaano to kalaki, gaano to ka bigat, gaano kasaya. Kung magiging totoo po ako, mas malaki lang siya sa partner ko. Parang ganun. Parang ganun. Compare ko lang mas malaki yung dito sa kapubo ko. Lapitin ka ng mga kikiam, no? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.